dito guys. Walang entrance fee. Libre. Pwede nga mag-camping eh, oh. Ano to, Ragay. Malapit sa Cortez Beach. Pero ilalagay namin yung kung paano pumunta dito. Medyo umano lang yung daan. Oo, medyo bumpy lang. Maputik na nga, bumpy pa. From here sa Andaya Highway, ipin nyo lang po sa Google Maps yung F. Simeon Ragay to Cortez Beach. At ito po yung itsura ng highway, papasukang daan. Tagihan. Ligado kita iktipos. Actually, on the way pauwi ng Bulacan galing Bicol, napadaan lang kami dito. And nung pag-check ko sa mapa, nakita ko na may malapit na beach. At yung pupuntahan po pala natin ay hindi mismo yung Cortez Beach. Katabi po siya ng Cortez Beach, which is free, walang entrance, pwede pong mag-camping, pwede actually ipasok din yung sasakyan. Okay, ipapark mo lang? Sige. Boracay. Boracay ka. May resort. Hindi muna natin ibababa yung sasakyan. Tignan muna natin kung ano yung makikita natin sa baba. Katabi lang to ng Cortez Beach. So, bababa lang tayo ng kaunti. Siguro mga 10 meters. Then, beachfront na. Boss, sindaman nga ni, oh. Sana dito guys yung sasakyan. Pwedeng mag-camping dito, oh. Madaming malilim na park. Oo. Mapuno. Maraming malilim na park, mapuno, merong pwedeng maparkingan. So magpapalam lang siguro dyan sa bahay dyan. Hindi mo lang magbibirik. Ito na yung daan paakyat. Kaya ng sasakyan to. Napaka-steep. Steep lang talaga pero kaya ng sasakyan to. Tapos pag nakababa kayo, ayun, pwedeng may mag-park dyan. Pwede rin maglagay ng tent.
Magpapaalam lang tayo dito sa bahay nila tatay. Yun lang guys, tignan lang namin yung place and for sure babalik kami doon kasama ang family. Sa ngayon pabalik na kami ng Bulacan at i-enjoy muna namin itong sunset na to dito sa may Quezon. Thank you so much again for watching. God bless you all. See you on our next vlog.